Saan? Doon pa daw sa baba. Oh, sige, tara. Tara na. Wala akong galing tignan. Oh, halika na. Nanay, doon daw po sa baba. Nay, doon daw po tayo sa baba. Yung baba. Doon po, doon tayo. Sa kabila tayo. Ako kaya mga ayaw. Ayun, so lumabas po sila eh. Saan tayo pupunta? Ewan, baka sa kabilang side po. Ayaw. Ang natin makamali sa kabila. A few moments later. Ruwega. Ha? Kalye Ruwega. Andito na po kami sa Calle Ruega. Calle Ruega. Ayan. Ganda ng view. Yan yung simbahan. Yan. Oo. Sinulit na. Thank you. Allow me. Isa pa. Isa pa. Sa gitna mamaya. Isa pa. Hindi na, okay na te, okay na te. Okay na te. Kung kayo niyo po full trip, hindi nyo mag-part trip. Ayun. Ayan oh. Ayan po, nandito po kami. Ayun Sa po. Calle Pakibasa na lang Ruega. po. Ayan. Ayan, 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 ayan. Muna yung babe ah. Ayan. Naglalakad po kami. Punta sa kabilang side. Hindi ko alam po anong meron doon. First time mo namin makarating dito. Ay, nauna po yung mga kasama namin. Ang lamig na pa uwi, huwag na tayo mag-aircon. Hindi ka palan mo ah. Mainit nga ako, babe. Ha? Sipon. Hindi yan. Hindi ka sanay sa aircon. Bawal kumuha ng halaman. Gusto ba magdala ng halaman na live? Kukuha tayo. Si Marisa, Oh. live lang live eh. Punta na tayo sa sukalan, no? Na hindi yan sukalan. Ano yun? Ano no? Ha? Mamaya. Tayo na lang. Ang ganda ho din eh, oh. Ang ganda Puta, po ganda. dito. Dapat pa dito tayo nagpunta kanina. Puro bundok po ito. Ano oras na ba? A few moments later. Puro bundok po ito. Yan. Ito po isakop na ho ng Batangas. Nakalampas na ho kami doon sa boundary ng Tagaytay at saka po ng Batangas. Doon sa may arko. Yan yung mga kasama namin, no. Napakalayo na sa amin. Ano ang sa tayo doon? Ano ba kakayatin doon? Hindi ko rin po alam, Nay. First time lang ho namin din eh. Picture lang kami, ha? A few moments later. Tagaytay at saka po ng Batangas. Sa may arko. Yung mga kasama namin. Napakalayo na sa amin. Ano ang sa tayo doon? Ano ba kakayatin doon? Hindi ko rin po alam, Nay. First time lang ho namin din eh.
yung aking video. Kami po'y pauwi na. Lobat na cellphone ko. Nanghiram lang ako ng Uwi na kami, cellphone. lobat na mga cellphone. Lobat na rin ng GoPro. Hindi na umabot. Si nanay hindi na ano yun. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel, sa papanood po ng mga video. At pasensya na po kayo. Ako hinihingal. Pasensya na po kayo kung nakakapanood po kayo ng video ko na walang sounds, walang boses, wala lahat. Kasi yun po copyright. Copyright po yun. Ang taso na hinakit namin hagdan. Ayun na. Kasama namin. Wala na. Gutom na ulit. Si Jollibee. Wala na rin. Natunaw na. Nanay, hindi na kaya. Pagod. Ano? Huwag tayo naulog na dalawa. Naulog yung bata niya. Mauuna ko. Si Marisa naman, cellphone na naman. Kaya bata pa eh. Nauna na. Yun. Bata pa eh. Ano? Hindi mo mamamalak. Babe. Sige po, maraming salamat po. God bless. Dali lang.